Hi guys, good morning. Ang gagawin ko po ngayon ay magpapakain muna ng aking pusang kalye. Kasi po, wala po kasi nagpapakain sa kanila. So ang gagawin ko po kasi ngayon, tong aking aso na to, tong itim na to, may kasamaan po ng ugali. Gusto niya, siya lang ang kakain at siya lang intindihin ko. Napulot ko po to sa kalsada eh. Okay, kukulong ko muna kasi tsak hindi makakakain yung pusa ko. Shaki! Pasok ka sa loob. Inside. Inside, Shaki. Pasok. Inside, inside. Shaki, inside, inside. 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 Good girl. Yan, ha. Diyan ka lang sa loob, ha. Magpapakain lang si mommy ng pusa. Ito po. Teka lang po. Mamaya na kayo kumain. Inahin ko muna yung aking mga pusang kalye, ha. Mga chuchu. Pag po kasi akong papakain ng pusa, ito po yung pinapakain ko. Nanghihingi po ako sa sa palengke ng mga tinik, tapos pinapakuluan ko po. Tapos bibili ako ng cat food. So ang tawag ko, pag tinawagan ko po sila, through lang po to, through batengteng. Oh, Macy. Macy. Ito si Macy, ang favorite kong pusa. Gutom ka na, Macy? Nasa yung mga kasamahan mo? O, ayan po, nagdadatingan na yan, mga pusang kalye. Papasok na po yan dito sa loob. O, natakot sa iyo. Shaki, pasok ka. Inside ka doon sa loob. Teka lang po. Talabas na ako ng gate. Kasi tatawagin ko. Ay, ayan na, dumating na yung mga asong kalye. Yan po yung mga pinapakain ko. Ayan po. Ayan, dumadating na. Papasok na po yan dito. Oh, gutom na kayo. Wawa naman. Oh, sige, eto na yung pagkain nyo. Ayan po. Ayan. Madami yan sila eh. Yung iba po, pinagkukuha na nung kasi nakita nila papakain ako. Naawa din daw sila sa pusa. Yan po mga alaga po sa kalye. Hindi pa dumadating iba. Ayan po. Macy, come! Macy, come! Ayan, andun na sila sa Ayan, dumadating na po sila. Okay. Come. Come. Okay. Ayan po sila. Yan po mga pinapakain ko. Mamaya pa dadating nila. Ayan po, may aso. Yung mga aso po mamaya. Okay, Muning. Ayan. Naglalagay po ako sa labas ng gate ng tubig kasi may mga aso, pusa na nauuhaw. So, ayan po, nililinis ko po yan. Ayan po pusa. Ito po yung tubig, nililinis ko din po yan. Nilagyan ko nga po ng wag na nakawin kasi kinukuha po ng mga mga basurero tong aking inuminan ng pusa. Kawawa naman, o ayan po. Mag-iiwan lang po ako ng pagkain po dyan. Ayan, dumating na po yung mga asong kalye. Ayan, magpapakain po ako. Unahin ko muna po yung pusa. Ayan po. Yan po yung mga ginagawa ko tuwing umaga at saka sa gabi. Kung magpakain po kasi ako, umaga at gabi. Yan. Kasi nakakaawa naman po sila eh. Hindi naman po sila marunong maghanap ng pagkain. So kami magbibigay. Ayan. O sige, kain na kayo. Muning. Macy. Itong favorite kong pusa si Macy. Ayan. Ayan, ayan. Kita niyo yan si Shaki. Ayan. Gusto niya. Yan, lulundagin niya to. Kaya po ako may harang ditong fence. Ayan po. Ayan po. Ayan, galit na yung mga aso ko. Kasi siya na. Sige po. Yan po, nakita nyo kung ano pong ginagawa ko tuwing umaga. So, susunod kong pakain naman po, mamayang gabi. Shaki, inside ka na. Inside ka na doon. Happy watching. Sana po, pakisubscribe lang. Thank you po.